Tagol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Pawok ako. Feel good morning po sa lahat ng kabisyong nakatutok sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lily. Single mom. 2 years na lang po sana ay gagraduate na ako, kaso nabuntis po ako ng ex ko. At dahil po nahinto ako sa aking pag-aaral ay galit po sa akin ang aking mga magulang. At doon ay pinahinto po nila ako sa aking pag-aaral. Matapos po ako manganak, ay nagtrabaho agad ako bilang cashier sa isang grocery. Pero may pangarap po ako. Lalo na ngayong may anak ko, gusto ko siyang tuparin. Kaya po nag-iipon ako ng pera para makapagpatuloy sa aking pag-aaral. Kaso hindi talaga sapat yung aking trabaho. Kaya po nung ni-recruit ako ng aking kaibigan na maging walker, ay gumo po ako. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano sinasabi mong back out? Nandito na tayo sa hotel. Huwag mo naman ako ipahiya. Dapat nagsabi ka. Kasi yung client natin nandyan na naghihintay. Kinakabahan ako, Mars. Hindi mo naman ako masisisi kasi first time ko to. Hindi ako sanay sa ganitong trabaho. Alam ko naman. O, ano gusto mo? Mamatay sa gutom yung anak mo? Hindi naman sa ganun. Pero Mars, natatakot ako. Kaya next time na lang. Kaya ayoko na, nagbago na yung isip ko. Huwag mo na ako ipahiya. Nandito na tayo eh. Kasi Mars, hindi ako kasing sanay mo. Natatakot ako. Sabi naman sa sanay ako. Hindi naman ako sanay. Tignan mo nga parang wala ka ng konsensya, oh. Wow! Ako na nga tumulong sa'yo. Mars, kinakabahan lang naman ako. Mars, ano ba? Nag-down na yung kliyente natin. Dahilan ako na nasakit tiyan ko. Mars, ang sakit ng ulo ko ngayon. Hala, nag-migraine pala ako. Wow! Ang bilis ng migraine mo. Mars, puyat pa ako. Ang buwag ako, Mars, ha? ang sakit ng kaliwang kuko ko. Sa kapaliwa, yes. Hindi ka naman niya kukuhin eh. Okay lang yan.
Mars. Sige na, andito, kakatukin ko na. Mars, wag Sige naman. na. Mars, kinakaman ako. Oy, come ka nakin. Hi, sir! Ay, ito na ba yung in-order ko sa'yo? Ay, ano po, sir? Fresh na fresh po yan. Mars, wag na lang. Ano ba yan? So, ang pangit ng matanda. Bakit mo hahalikan? Tulungan mo ko. Mars, back out na. Sige na, andyan na. Pahiya mo ako, nasa harap mo na. Nadawat mo, natanggap mo na, natanggap mo na yung yung kalahati. Ay, opo, thank you po ate. Ikaw talaga sir, nagda-down payment ka kasi agad, kaya mahirap ka tanggihan. May bonus pa ako para sa'yo at sa'yo, baby girl. Anong pangalan mo? Nilalagnat po ako. Mas gusto ko yan kasi mainit-init. Nilalamig kasi ako eh. Gusto ko yan para pagkain, di ba? Pag mainit, masarap kainin. Pwede po umihi sa labas. Ha? Pwede umihi muna sa Pwede labas. rin sa loob. Kahit saan pwede umihi. Sige na. Mars. Masigaw ko na. May bonus nga eh. May naman yan. Sige. Mars, ano kaya? Sige, pipikit na lang ako, Mars. Ano ba? Ika-cancel nyo ba ito o ika-cancel nyo? Marami pa akong pwedeng Mars, kontakin. cancel na lang. Tinatanong ni... Boss, ikaw naman. Di ka na mawiro. Basta yung bonus na pinramis mo, boss, ha? Buti naman. Come in. Welcome to the jungle. Oh. Sige na, go na. Pasok na. Bye, sir! Mars. Bakit naman ang pinto ng hotel na to? Ay ka dito. Iha. Huwag ka na matakot sa akin. Sorry po kasi first time ko po ito eh. First time mo, swerte ko naman sa'yo. Maging gentle ako sa'yo. Ha? Natatakot Okay lang? po ako eh. Bakit? Mukha ba akong, Manyak. Grabe ka naman sa akin. Bibigyan kita ng bonus. Kung papayag ka. Okay na tayo. Bonus magkano po? Siyempre, 10K yun eh. Nag-down ako ng 5K. May 5K ka pa sa akin. Bibigyan kita ng 3K additional. Bali 8K po. Pwede. Sobra na. Sige 10K po. plus 3K. 13K. No. O gawin ko ng, kasi first time mo akong client. Gagawin ko ng additional 5K pa. O di 15K na lahat. Tapos, mag-eat all you can pa tayo. Kain po tayo pagkatapos. Oo, baka hindi kita. Pero di ba po sabi ni Trixie, bawal halik po ah. Bawal ba? Bawal po, nakalagay po doon sa namin, sa post namin. Hindi ko nabasa yung No post. kissing, no torrid. Ganun No ba yun? lap-lap, opo. Yun ba naman ang gusto ko? Ayoko po. Ba't ang sabi sa akin ni Papa Jake Binder, pwede daw. Panluloko talaga yun. Ang dami namin niloko, no? Sige, okay lang. Walang kiss. Sige po. Ha? Po. Ilang pa po? Isa lang po nakalagay sa post ko eh. Ganun ba yun? Sige, okay lang. Pang companionship na lang din to eh. Sige po. Sdon, okay ka na Dalian dyan? lang po natin. Sdon. Manamay. Ayaw na naman. Sige, gisingin ko muna to. Dandahan na muna tayo, ha? Sige po. Halika. Huwag niyo po akong hawakan. Bawal po hawak. Anong gagawin ko? Ganyan? Damit ko sita. Ganyan? Ganun ba yan? Ganon. Sabi mo, bawal hawak. Ano ba talaga? Sige mo. Ano ba to may kondisyon? Opo, nakalagay naman po yun sa post namin eh. May mechanics, may game mechanics. Ang dami. Sige. Sige na, huwag ka umiyak. Sige na, ha? Okay? Opo. Halika dito. Naiyak. Nandiri. Kung ano-ano po ang naramdaman ko, Uncle and Tita. Kasi nga hindi po ako sanay.
Kaso, napaisip ako. Hala, ang dali ng pera dito. Mabilis ako makakatapos ng pag-aaral at hindi na ako kailangang dumuti ng 12 hours, magna-night shift pa ako. Kaya po, tiniis ko na lang. Pikit-pikit na lang, ganun. Inisip ko na lang po yung magiging kinabukasan namin ng anak ko. Sobrang sumugal po ako. Basta may pera at maging maayos kami ng anak ko. Hanggang sa isang araw po ay naging kliyente ko si Elias. Negosyante po siya. Pero galante po siya. Pero pagdating po sa kanya ay parang may kakaiba akong nararamdaman. Magtitigan na lang ba tayo dito? Kiss mo na ako. Ha? Akala ko ba bawal kiss? Nakalagay dun sa ano nyo? Sa taripa nyo. Hindi wala yung lumang taripa yun. May bago na ba? Sige na, Sir Elias. O naman. Actually, gusto ko lang naman may makasama. Pagod ako galing akong biyahe kasi ang negosyo ko talaga, may negosyo ako sa Davao. Massage ko na lang yung meron likod sa mo. Cebu. Yan. Sarap. Aray, Tapos ano aray. pag ginawa mo? Yun, pagbiyahe ako, dito kami kumukuha, may supplier kami dito. Yan. Aray. Daming lamig. Yan nga eh. Sipag mo siguro, no? Ganun talaga. Pero kamusta na kayo ng asawa mo? Ayun, aling asawa ba? Kung marami mo. Ay, nako. Ilan Focus anak ka ako nyo? sa business eh. Hindi focus sa family, ganun. Sa totoo lang, may anak ako sa Cebu, may anak din ako sa Davao. So kung saan ka magpunta, Kasi, nagtatanim ako, ka? naging honest lang naman ako sa'yo. Hindi, kaya nga tinatanong ko naman. Alam ko naman, ganun. Kaya nga pumapatol Ayan, kayo dyan. sa pawok di ba? Babaero kayo eh. Pwede ka naman umuwi eh. Kung ayaw mo, ba't ka ganyan? Kasi sinasabi ko lang natanggap ko at wala akong problema sa akin yung mga ganyan. Hindi issue sa akin. Para kasi nang-aaway ka eh. Hindi ako nang aaway. Galit ka pa eh. Lambingin mo pa ako. Hindi ako galit. Baka ikaw ang galit. Diba? Sabi ko hindi ako ang galit. Ikaw ang galit. Aray. Pero sa lahat ng galit, yan yung pinakagusto ko. Talaga? Gusto mong ganitong galit? Yun, ganyan. Agay. Ba't masakit? Diba dapat masarap? Nasa sumaging kuko eh. Ganda ng kuko ko, diba? Napaka-sexy ng kuko mo. Of course. Ay, gorgeous. Halika nga dito. Sige na, dali ko na. May flight pa ako. Elias, ang dami mo sinasabi. Ako bahala sa'yo. Okay, Lily. Dandan lang, Lily. Lily. Baka lang. Baka lang, di ba? Kasi ako na yung nag-offer. Hindi ko to Ano yun? i-offer sa mga customer ko na maintain mo na ako na Ang hirap baby kasi. mo. Ang hirap Hindi na kasi ako pag kukuha ganyan. ng ibang customer, ng clients. Walang problema sa presyo. Sige na, Hindi, mahirap kasi. O sige, gusto mo mag-aral. Sabi mo, gusto mo tapusin yung pag-aaral mo. Oo. Wala naman tayong problema dyan. Kaya naman nating gustusan yan. Gusto ko rin naman makatulong sa'yo. Pero mahirap kasi pag minintain kita, baka may ma-fall sa atin eh. Walang
ganun. Walang mapufall, walang mga ganun. Ang sinasabi ko lang, di ba, tatanggihan mo ba? O di sige, wag na nga. Teka, ito naman masyado namang matampuhin eh. Ayaw mo yata eh. Gusto siyempre, pero basta Hindi, wag na. Sige na. usapan walang ma-fall. Kasi pag Bakit mapufall? Trabaho ko to eh. trabaho mo, baka naman pag alis ko dito, pag babiyahe akong Cebu or babiyahe akong Davao, Zamboanga, Hindi ako katulad ng mga babae mo, okay? yan din sinabi nila eh. Ayoko na, ayaw mo naman din tayo. Hindi, Ayaw mo kinaklaro naman ko lang kasi kung pag gusto ko kasi kung ako, maintain ako lang. Ayoko nang pag wala ako dito, kukuha ka rin ng ibang client. Kasi, Oo nga, payag nga ako. Sabi ko nga, kahit utang muna yung bayad mo, okay lang sa akin eh. 2 months to pay, sige, installment. Walang basta ituloy mo problema. yung pag-aaral mo. Yung usapan natin. Ha? Sige na, Elias. Sige na. Paano ba kita matanggihan? Di kita matanggihan eh. Basta pag dito, ako lang ha? Oo nga. Kahit wala ako dito, Oo, promise. promise? Paano ka mag-promise? Yan. Kahit pinangako ko po na hindi ako mafo-fall kay Elias, ay tuluyan na pong nahulog ang loob ko. Na tipong kahit wala pong bayad, ay okay lang. Hanggang sa nakatapos po ako ng pag-aaral. Dahil siya naman talaga din ang nagtustos. Sa tulong ni Elias ay natupad ko po ang aking pangarap. Kaso, mahal ko po siya. Ano? Ang sinasabi mong magsama tayo. Saka pala, congratulations ha. Graduate ka na pala. Yun naman yung usapan natin eh. Huwag mo nang i-change topic. Sige na, Elias. Payag naman ako na pag dito ka, ako yung kakasamahin mo. Hindi ko naman papakailaman kung sino yung mga iba mo pang babae. Mahal kita, Elias Naririnig mo ba sarili mo? Ha? Elias. Di ba usapan na natin? Oo nga, usapan. Pero paano gagawin ko Napamahal na ako sa'yo, tsaka tinulungan mo ko sa pag-aaral ko. Yung anak ko, binibigyan mo ng allowance. Baka meron naman dyan konti. Alam ko, kaya ka nagmamalasakit kasi mahal mo rin ako kahit papano. Elias, sumagot ka naman. Gusto mong katotohanan? Oo, kahit, di ba may mga babae ka sa ibang lugar? Ganon, payag naman ako Bakit hindi pwedeng ganon? Komplikado Komplikado, hindi gagawa mo nga Ito nga, tumagal nga tayo. Nakatapos nga ako ng pag-aaral. Ngayon pa sasabihin mo komplikado. Elias, sige na, payag naman ako. Hindi naman ako magdedemand ng sobra-sobra. Kailangan kita sa buhay ko, Elias. Huling kita na natin to, Lily. Bakit naman? Elias, mo ba? Tapos na yung mission ko sa'yo, di ba? Napag-aral na kita. Hindi. Nakagraduate ka na. Pwede ka nang umalis sa trabahong to. Maghanap ka na ng magandang trabaho para sa'yo at para sa anak mo. Hindi naman yun yung plano ko. Wala sa plano ko yung maghihiwalay tayo. Di ba sinabi ko sa'yo? Wala rin akong planong magseryoso sa'yo. Gusto lang kitang tulungan. Sinabi ko na, nung una pa lang. Kaya nga ayaw ko mag-maintain Huwag kang gawin sa akin. Huwag kang gawin sa akin to. Sige na, please, Melia. Sige na. Hindi Bakit yung iba pwede? Ba't yung ibang babae pwede? Ba't Hindi sila maintain. Ayoko, ikaw lang yung ganito. Sa totoo lang, ikaw lang.
Elias, sige na. Ako masaya na ako sa mga anak ko. Eh ba, Nagbibigay na lang ako ng sustento dun sa mga nanay nila. bakit huling pagkikita ayoko, di ko kaya yun. Mahal kita eh. Mahal kita, Elias! Ano pang magagawa? Pakinggan mo naman ako! May pinagsamahan din naman tayo eh. Oo, pero yun na yung usapan natin, di Eh ba? bakit huling kita? Wala namang gano'n, wag namang ganyan. Sobra ka naman nakakasakit. Respeto mo naman yung nararamdaman ko. Sinabihan na kita, di ba, nung una pa lang. Kaya pasensya ka na. Elias, wag. Maawa ka. Maawa ka sa akin. Sige na, Elias. Lily, tama na. Kaya mo yan. Last na natin kita ito. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Tama na, Lily. Tama na. Elias! Damna ang Pasko sa Love Radio. Basic!